move. Uy, teka nga. Dami nga, nakagad yung tunog. Ayan nga. Oh! Nakikiti. Magkuba na ako dyan, saka iisip. Vlog take over. Natitira pa ako. Ano ba yan? Natitira pa. Pangalaw. Uy! Go, Shena, baby! Michael pa. No, ganito na meron. Yan, galing. Talaga, ako talaga yung puntira yan, no? Ay! Kasi nga. Ay, gulo na din siya. Kasi ba't kasi yan yung ano niya? Eh, bumigat na banda dito eh. Oo, ganun. May mga ganun-ganun sila bagay yung strategy mo. It's like a seesaw. Oh! Oh! Grabe! All eyes kayo pag sa akin, ano? Oo nga, napapatigil lang ako mag-ride. Oh, shit! Oh, shit! Ay! Uy! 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 Uri na prutas. 1, 2, 3. Apple! Apple! 7 daw! Tapos kasi ko, guys. Brand ng shampoo. 1, 2, 3. Sunsilk! 12:51 and I found my feelings were gone, but I might have Bakit di pa ganda buhok? thinking of you again, and the moon shines so bright. Pati di naman ba sa mic? Dry these tears tonight. Yeah. I'm holding on, and I'm not that strong to hold on. 'Cause I'll prove you wrong that I can move on through this song so much stronger. Sanay ka kumapit? Bye! Ingat! Thanks! Bye! Ingat ka mag-drive! Bye, Shena, baby! Bye! Hello guys, dito ako sa farm namin. Vlog takeover naman. Andun yung ano, yung Mayon Volcano sa ano, sa Gabaldon. Ay, sino po kayo? Taga-pasto lang po ng kabayo. Ano po bang din? Ako po yan na niya, goat. Kambing dito sa maliit lugar dito. Oo, napag-uhuli. Nagkukuha kami ng labong. Kawaya. At eto talaga yun, ano, hindi talaga yung view eh. Lalasin nila ulit kita. May last dyan para pantay.